sa inyo mga cancer, ako nga pala si Paolo. At oo na, mukha na nga akong hindi naliligo kasi araw-araw ko tong suot. Malamang nagbebenta ako ng damit. Syempre meron akong more than one ng isang damit na to, ha? mga komedyante kayo, ha? Pasensya na sa buhok ko, pag bagong gupit talaga ako, tumitilamsek yung aking buhok. Diba? Kulot kasi ako nung pinanganak ako. Parang bulbul lang yan, di ko na yung kasalanan. Nung huling linggo, tinanong ko kayo, diba, ang haba nun, diba, na gumawa kayo ng intro sa ating channel. Syempre, may dami mga basura gumawa. Ito sana yung mga nag-upvote sana sa ating subreddit, maaasahan ko sana, lalo na yung mga gumawa. Meron lang naman dito mangilan-ngilan. So, unahin na natin daanan yung mga intro ng mga the best of the best na video creators na Pilipinas bago yung iba. Simulan na natin. Ako kating-kating na ako. Una, from Clever Clover. Sobrang daming sense na ang ganda ng font mo. Clever Clover, napaka-clever mo nga. Maraming salamat. Sunod, Ivan Totnakels. Papsi Samangmang. Saan nanggaling yung music na yun, Ivan? Parang yun yung mga tumutugtog sa mga karaoke. At least libre, diba? Hindi siya copyrightable. At gusto ko yung naglo-load pa yung last na video na ginamit mo, diba? Grabe yung mga effort ng mga cancer, kaya mahal na mahal ko kayo. Sunod, from Bogie Meme. Pampamilya channel tayo dito. Hindi ko alam yan. Ang alam ko lang ay yung library na site. Wala akong alam dyan. Ako yung YouTube personnel. Ako wala akong alam dyan. Hindi ko alam yung font na yan. Hindi ko alam yung tunog na yun. Hindi ko alam yung kulay na yun. Wala akong alam. Sunod na bago tayo ma-delete, from Half-Blood Prick. Wala kang gagawin kaysa mag-job. Mag-subscribe ang may Paolo. Ano ito? Nagpo-flute ka ba? Nung ni-record mo yun, kaya may mga tumutog na parang kumikis-kis. Well, di ba, importante original siya. Talento yan ng mga cancer. Maraming salamat. Sunod, from Zeroshi2467. Oh! Oh, shit! Oh, shit! Oh, yes! Paulo! Ah! Oh! Tayo nakaka-hype. From one punch to one Paulol, di ba? Grabe. Maraming salamat. Gusto ko yung kapangyarihan ko. Yung kapangyarihan ko demonetize. Paulol! So, gusto ko may kasamang piyok yung Paulol eh. Nagdadalaga ka na. Zeroshi, maraming salamat. From Mervin411. Oh! Yes! Oh! Oh, depression! Oh! Grabe yung effects yan, men. O ba nakaka-inlove? Ulul. Yes. Wala ako naintindihan, pero maraming salamat, Mervin. From Canon Fue. Wala na ako. Nagdudugo na ba yung tayo ko? Wow, nakakatawa ka talaga, Calfue. Maraming salamat. Cancer ka. Sunod. Matatapos na natin yung mga pinadalang intro, ha? Hi, it's Mr. Anderson. Over 1 million people every year develop cancer. There are over 100 different types of cancer, but many people don't really know what is cancer. And the answer to that question is very simple. If we look at a normal cell, on the inside of the cell is the nuclei, and it contains DNA. And the DNA contains genes that control the actions of the cell. One of those important actions is how a cell makes a copy of itself. Paranormal cell. Cell cycle. And so if you take a normal cell and put it in culture, it will simply make a copy of itself. And if there's room, those cells will make copies of themselves, and they'll keep doing that until they fill up that area. Yes. Okay. Ang cancer kasi, hindi kasi tayo cancer na scientific. Cancer lang na meaning ng mga kupal sa internet. Okay? Well, hindi ganun kalayo yung aking inisip nung yun yung tinawag ko sa akin channel. Kasi, pero either way, maraming salamat, Memeland. From UseJ, ang nawawalang kapatid ni Bolbol. Si Ariad, si Cup. Oh, cute. Diba? May kasama na si Bolbol. Ayan, yung kapatid mong nawawala. Diba? Ampun ka lang. From the Arsenal. Yeah, pampamilya chat. Alam mo yan. Sunod. RBC Defs. Pa-beautify wannabe na naman tayo. Tama yan.
Shoutout na naman to doon sa mga nakasubscribe sa channel bago na delete yung 6K subs natin. Pero, di ba, maraming salamat na nakabalik pa kayo nung bumagsak na yung barko ngayon. Ngayon, yung ating barko, galing si Kihor, diba? Hindi to tatao. Let's hurt Paolo's makabayan feelings. Hashtag truth, hashtag sad. Arale Norimaki, can you answer these questions on Google? Is Paolo gay? No. Is Paolo single? No. Is Paolo watch hentai? Wala kang sense yung grammar. Is Paolo watch hentai? Hindi ako nanonood. Ako ay nakikinig lamang. Is Paolo an Asian? No, I'm black. Oh, don't be racist, ha? Is Paolo hate Jamil? No. Is Paolo racist? Kakasabi ko lang na ikaw yung racist, hindi ako. Is Paolo an anime? Well, yung intro natin kanina mukhang pwede na, di ba? Paolo! Is Paolo kill Sasuke? Is Paolo super sa? Is who is Paolo? Halatang sinulat mo lang to, tapos siguro in-erase mo yung suggestion sa gilid. Kasi nung sinearch ko naman yan, wala naman eh. Ano ba kalukuha na to? Ikaw lang naglagay niyan eh. Para pag binalikan mo na, nakasave na dun sa system mo. Tiangka magaling. Best YouTuber to subscribe to Paolo. Paano naging form yan? Like, wala yung yes or no. Paano magiging effective yan sa ating statistics? Maraming salamat. Sunod. From Dolphin Scream. I think that is real. Guys, that's what they're trading. Trade what? Oo. Videos. We have to do something, and we have to do it. Offended ba? Who's No, that? hindi pwede. No, hindi talaga pwede. Kung sa mga di nakakala niya, galing sa Unfriended. Hopefully, yung hype niya masabayan niya. From Sarsyadong Galunggong Lulbol. Oo, meron siya nung Filipino character. Bakit parang may malaki akong tumor sa likod ng ulo ko? Hindi yan si Bolbol eh. Tumor-tumor na. From Jam. Subscribe to Paulul ba? Bisaya ka man doy. Paulul. P-L-U-L. Ako, tigam si Kuya. Hindi niya mag-galaw ng galaw yung ano na eh. Yan. Tama. Subscribe na! Yan. Kami na, 84K subs. Subscribe na, pindutin mo na pati yung bell. Let's Bell! go. Yan! Let's go! Let's go! Maraming salamat, Jam. Isa kang tunay na kaibigan sa kaibigan mo. Pasensya na pag magka-cancer. Yan. Maraming salamat. Sunod, from Scamvey. Paolo, kamukha mo, tropa ko. No. Attention. This right here is my pretty boy. Hindi. Okay. Mas puti ako sa kanya. Pero mas gwapo siya sa akin. Wala akong magagawa. Maraming salamat. Sunod, from Vilmsky. Ito na lang regalo ko sa February 14. Naku, hindi lang yung regalo sa Valentine. Regalo na rin yung sa birthday, sa Pasko. Ganyang kalaki yan. Wasak ka ng ball. From Rovic. Bakit yung 9-year-old ko nakukulong? 12-year-old na kasi, okay? Update na tayo dyan. Virtue 849. Hindi na, okay? Pagpahingayin na natin si Tito Ed. I'm happy for him and his newfound career. From Zedros. Nung huling linggo, tinanong ko kayo. Leave your entries in the subreddit. And now I submission. Nung huling linggo, tinanong ko kayo. Sumakit yung puso ko doon. Pero maraming salamat sa effort mo, Zed. Kaya tayo nagiging PewDiePie wannabe. At least malagawa tayo ng sarili nating tugtog eh. Pero maraming salamat. From Wobobs. Paulo! Parang baliktad, hindi dapat yan yung pumipigil sa akin. Ang pumipigil dapat sa akin yung monetize symbol tsaka yung YouTube police. Kasi madidelete na naman yung lecheng channel. At ayoko na mangyari yun. From Black Speaks. Nice! Ang ganda ng fan art. Damn! Ito yung una nating shirt. Maraming salamat. Wow! Grabe! Hubububobs. Itong aesthetic thick. Idol kita mag-Dota jersey. Sabi daw nila, sabihin ko daw. Maraming salamat. Gagawin ko yung profile picture soon. Damn! Nagtugulat talaga ako na sobrang cancer nyo, pero sobrang talented nyo pa rin, diba? And yun yung mix of both worlds. From Joyce to the World. Bigyan na lang kita ng condom, 70 pesos lang. Sunod! Diba kaya nga ayoko na wannabe na lang palagi. Wala akong nararamdaman. Go kasi, Bolbol! Aray ko po. Oy! Putang. Fuck! Nasa gilid si Bolbol. Babaya, chill ka muna dyan. Paulo! Save! Di ba sabi ko sa'yo dito, tamang edit lang yung makakatakas tayo sa mga ganyan. Di ba? YouTube personnel. Mabait kami dito. Hindi kami dito nakaway. Okay lang kahit maluwag na. Pero sa akin, you are still perfect. Kailangan ko takpan yan. Ano ba? Ang pamilyan channel lang tayo. Kakasabi lang nung kanina eh. Gumawa tayo ng ganyan ha. Sige, gumawa nga kayo ng intro. Wala awat ha? Oh! Tangina mo! Talon! Tangina mo, ginagawa mo. Nakakapaghina.
Maraming salamat, Bug Meno Tito Badang. Haba ng pangalan mo. Ayun, doon nagtatapos sa ating mga intro. Comment nyo na lang ano pinakagusto nyo. Ilagay nyo na lang yung, i-comment nyo na lang yung timestamp sa baba para malaman natin. Maraming salamat sa lahat na nagpadala. Kya, man wearing eyeglasses is so damn handsome. Gay, you miss me with that gay shit. Yep, yan yun sa vlog ko dati na pumunta ako sa Bataan. Grabe, ang fresh ko pa dyan, diba? Hindi pa ako stressed. Di pa ako stress sa mga cancer na nilalabas ng mga ibang Pilipino. Maraming salamat. Nice grammar by the way. Sunod. At least diba, alaga ko, di ko na kailangan pakainin. Di ba, Boy Ball? Diyan ka pa ba? From Iwal TV ng Santa Maria, Bulacan. Di mo mala inusog muna eh. Sana siniksik mo naman yung Paulol. Pero maraming salamat, diba? Every small effort counts. Malapit na tayo sa 100k. Push lang, diba? Kailangan yung makikita. Kailangan yung epektibo para lang tayo nangangampanya, diba? Hindi ako magnanakaw sa kaban ng bayan. Magnanakaw lang ako ng views at ng mga clickbait ng mga title. Ako, hindi ako manloloko ng mga mamamayang Pilipino. Wala akong pakisa nararamdaman. Basta pag binoto niya na ako, wala na kayong magagawa. Wala kayong pwedeng ibang sisipin ni sarili ko. Ito ang kandidato, nakakanaan ng makaban ng bayan. From Eggs Itlog. Remove you from the group. Yan, ang kulit mo kasi. Easy lang tayo sa pag-promote ng channel. Diba? Baka mawalan ka pa ng friend. Pero okay, dito ka na lang sa channel natin. Maghanap ng friend. Maraming salamat. From Mark Joshua. Yeah! Oh! Them fingers! Yeah, wasak yung babae sa'yo, pre! Yan ang gusto ko. Maraming salamat sa iyong talento. Ito mga ka. Yes. Yan to kailangan ni Edit Turbulol. Maraming salamat. Diba alam nyo na, pag hinawakan kayo niyan, alam nyo na late ang uwi nyo mamayang gabi. From Chill Ghost. Filipinos, magkakamukha lang naman lahat ng mga Chinese eh. Ang dami na nating mukha para na akong karamiya pero times 2, diba? Wasak. 4 heads are better than 2. Ano kayo ngayon, GMA? Umuwi na kayo. Wasak kayo dito. Sunod. From Shosan. Ahigaw Oni-chan. Yabitek ko na sa... Aray, sumakit yung itlog ko doon sa opening. No! Warren! Tama na, Warren. Ayaw. Hindi. Ayaw ko po. Tito, wag! Yep, ito yung mga videos doon. Bago na-delete yung channel. Diba? Kaya alam nyo na kung gaano katindi yung 6K na yung kaya na-delete. Kaya hindi na yun maulit. Tama na. Ito yung nahuli siyang naglo-low cards ng kanyang kuya. Diba? Pero hindi naman ito yung naging cause doon. Ibang part ng video. Pero makikita mo naman, diba, kung ano yung parang recurring theme. Diba? So, tama na yan. Tigil na. Oh, nice. Jasim Figueroa. Nice. Ano yan, nasa likod ko na. Ayoko na nga. Hindi kumukuha ng views ang Meralco. Kailangan nila ng literal na pera. Kaya manood kayo ng ads, ha? Yes, salamat. Natapos na rin tayo. Maraming salamat sa mga nag-intro. Huwag nyo kalimutan bumoto. I-timestamp nyo sa comments. Huwag nyo kalimutan like, share sa mga 6K subs wannabe nyo friends. At syempre, huwag nyo kalimutan i-share sa mga friends nyo para kumalat pa tayo. 100K, naaamoy na kita. Ang sarap-sarap mo. 100K. Nakakaramdam ako ng presensya ng 100K. Ako itago muna kay kapangyarihan. Para sa 100K, lalabas ko din to. Paulol! Ang isipan sasayan po ang